Ayan! Hoy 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 mga Bordugoy! Andito na naman tayo. Welcome to my vlogs. It's Box Vlogs, yeah. So, ayan. So, andito ako ngayon sa Jose Rizal, Makilala, North Cotabato. So, papasyal kami sa sa farm ni Sir Ginard. So, ayan si Sir Ginard. Yeah. Pe. Yan kami sa. Ay, urahin ka lang. Tangan natin. Tan, madig. Tana, kaduan ko lagi. Agin inayad na lang. Yan. Asa sila daw? Asa yung nagkage? Ha? Dalan kan. Dabay. Kumaja ka, sukatak to, nakalakma aja ko. Pick up. Ha. Panak ka natin. Yan si Lola. Lola. Manamin no, wapay. Col. Lagi sa Col. Yan yung sinasabi na dyan daw kami maliligo mga Bordugoy. So, ayan. My river. What's that? Buying bundat. Yeah. Diba? Ang ganda. Oh, dito. Hinahinay lang, lo. Oh. So, dito na yung mga Bordugoy. Yung river. So, ayan. Malinis din, oh. Ayan, oh. Magtuwin niyo ba? Ito na eh. Magtatalong lang ata ba? Yan. Kilala nyo ito? Na halaman. Ayan. Yan. It's under the sea. Agas ng Kamanaw, you know. So, ayan. Naliligo na sila. Gyak-gyak Nain! Ayan, so ang ganda dito. So ayan mga Bordugoys. What's up yo? So kukuha kami ng ng puno ng saging para gawing bangka doon sa kanina yung nakita nyo doon. So let's go. Yan, dito kami kukuha. Ayan. Yung mga saging dyan. Dito, saan ba? Yan. Alright. So, ayun, susundan ko muna si Sir Ginard. Malalaki yung mga puno ng saging dito. Yan. Alright. Yan. Yung saging. Yan yung gagawin namin Yan Yun yung gagawin naming bangka para doon. Mamaya. Alright. Patagpat mo sa atin itong pag-inuman mo na sa aso. So, ayan ang mga Bordugoys, yung kanilang
bangka. Nagkamatunaw. Ayan si Gudo. Maghay ka. Maghay ka. Hi ba? Yan. Ayan na yung bangka. Mga Bordugoys. Yo, ganda to no? Ganda. Yan. Alright. Ayan mga Bordugoys oh. Ganda di ba? Yan. Alright. Hello. Musta na? Okay lang. Relax. Lola in the house. Yan. So, ito yung ano namin mga Bordugoys. Manok. So, ang luto nito ay adobong manok. Siyempre, manok na. Yan. Adobong manok na baboy. What? Oh, adobong manok na baboy daw. Ayan mga Bordugoys. Ano yung ano natin? Sinupang manok. Yummy. Right. Bordugoys, naluto na yung adobo. Kainan na ulit for lunch. Ayan na naman. Doon. So, hindi ko na i-video yung ano namin. Kainan. So, ayan mga Bordugoys. Kain pa more. Ginagawa mo. Ito na yung kanina. Ayan. Tapos na akong kumain. Next na gagawin natin, maliligo na naman tayo ulit doon. Alright. So, ayan. Luluksihan sila mga Bordugoys. Yun, tapos na siyang lumukso mga Bordugoys. Nagpasa, nalimag to, sika, nagngato, gini. Nice. Yo, successful yung paglukso mga Bordugoys. So, ayan mga Bordugoys, uwian na. Uwi na tayo. So, end of story na. Hanggang dito na lang yung vlog ko. So, salamat sa panunood. See you sa aking next vlog. Kaya, ayan. Bye-bye!